Mabilis lang naman talaga mga pangyayari kapag bride entrance ang pag-uusapan. Whatever happens, kukunan ko lang. Kung ano yung eksena, just go on with the flow. Isa lang naman ang gagawin ni bride. Papasok sa simbahan at sasalubungin siya ng parents niya na maghahatid sa kanya sa kanyang room. Simple lang naman, di ba? Pero as a videographer, trabaho ko ang gumawa ng iba't ibang shots at iba't ibang anggulo sa pagpasok ni bride. At para mas madali niyong masabayan kung paano ko to gawin, narito ang top 10 creative shots during the bride entrance. This is a wedding video from Creative Moments Photo and Video Film. Nandito tayo sa eksena na kukunan ko ang pagpasok ni groom. Ito muna ipapakita ko while explaining. Disclaimer lang muna, itong top 10 creative shots na ipapakita ko ay hindi mo magagawa all the time. Kahit nga ako hindi ko to kaya makumpleto minsan. Nakadepende kasi ito sa situation. Kung babagalin ni bride ang kanyang paglakad, madami akong magagawang shots. Kung mahaba naman ang aisle kagaya dito sa Taal, magiging madali lang yan. At buong bride entrance na to, isang lens lang ang gagamitin ko. Kahit itong shots ko nga kay groom ngayon, hindi ko na to papalitan. Ito ang Sigma 85mm 1.4. Sounds like mahirap gamitin, no? Sobrang tight kasi nito. Pero kaya mo rin yan, basta sundan mo lang yung mga tips na to. So para di na humaba, simulan na natin sa number 1. Tawagin natin itong The Waiting Scene. Gumawa ako ng eksena na naghihintay si bride sa kanyang bridal car. Total, siya naman yung huling papasok at totoo naman, maghihintay siya dito. I shoot handheld kasi wala akong dalang tripod. And just imagine may dala akong tripod at gimbal dito sa eksenang to. Napakahirap nun. Okay, sige po. Tingin po muna sa bouquet. And then go tingin sa labas. Okay, goods po yan. Dito naman ako, lipat ko lang yung camera ko. Ilapag niyo po yung bouquet sa lap niyo, yung normal lang. Yan. Okay, and then angat nyo ulit kagaya kanina kung paano yung pwesto kanina. Yun. And then lapag ulit sa may yan. Okay, goods ako doon. So yan, sige ma'am, lalabas na po tayo. Marami pang pila. Pero sige, hold lang ha. So since mahaba pa naman yung pila ng mga entourage sa loob, ibabalanse ko muna itong gimbal ko kasi kanina bagong lahat ng mga eksena na to, ibang lens yung gamit ko dito kaya hindi siya nakabalanse. Kaya para sa number 2, ito ang getting out of the car scene. Babaan nyo na yung buong paa nyo. Then ma'am, angat, ops, tigil po tayo dyan, sir, babaan nyo lang po. Ma'am, upo kayo ng konti dun sa upuan na yun. Tapos kukunan ko kayo na tumayo, ng dahan-dahan. Kahit huwag nyo na isampayan, sige. Upo kayo ma'am, go. Tanggalin ko po ito. Sige ma'am, upo kayo ng dahan-dahan. Yan, okay na yan. Makuha ko lang yung pag-angat. Okay na yan. Huwag po kayo titingin sa camera, hakbang po tayo pag gano'n na. Ready tayo. Okay, 1. Okay, 1. Huwag ka titingin sa camera. Okay, 1, 2, 3, go, labas. And cut. Okay, goods ako. Sige sir, pwede na nating ilipat si bride sa gitna. Tara. Sir, excuse po, sir. Okay lang, sige ma'am. Patulong na lang kay bride papunta doon. Ako na po magpapabahala sa tao. Sige, gitna na muna natin si bride. Bago ko pala gawin lahat yung mga shots na pinakita ko, sinet ko na muna yung camera ko kanina sa 120 frames per second para pwedeng gawing slow-mo ni editor kung gugustuhin niya. So while waiting kasi inaayos pa ng coordinator yung gown ni bride, ito ang shots number 3 natin. Details. Kukuha lang ako ng details while hawak ni bride yung bouquet. No need na to direct. Ito na talaga yung eksenang makukuha mo. Lalo pa na naka 85mm ka, tight yung shots mo, madali lang ito. May bless po ako sa nanay tatay ko po. Yes po, pagdating niyo po doon, marinig niyo yung boses ko, ma'am. Bagay lang po kasi for sure mapapabilis kayo niyan. Okay, kukuha ka ng wide sir. Ikaw muna, wide ka muna. Go. Go. Steady ka lang, Kathleen, dyan. Steady lang, steady lang. Steady lang. Supposed to be ang number 4 shots natin dapat is yung car leaving the area. Yung shots na si bride ay nasa gitna ng pinto habang maalis na yung bridal car. Medyo mahirap lang yun gawin kapag naka 85 kaya hindi ko na siya ginawa. Usually ginagawa ko talaga siya kapag wide yung lens ko kasi mas madali. Pero dahil wala yun, ito ang number 4 natin. Ang arc shots or close-up shots. Okay ma'am, stay ka lang po dyan ma'am. Yuko po tayo, tingin sa bouquet. Sa madaling paliwanag, iikutan ko lang si bride sa pwesto niya and since 85 yung gamit ko, hindi ko siya magagawang paikutan ng todo. So, konting movement lang. Well, okay, 1, 2, 3, go. Tingin sa may harapan. Okay, and then lalayo lang ako ng konting dito bago ko kayo pahakbangin. And gagawin ko na lang iba't ibang anggulo. May back shots,
may side, at may front. Pero di naman kailangan na gawin natin lahat yun. Nagkataon lang na mahaba pa naman yung time namin kasi naglalakad pa naman yung mga entourage. O diba ang daming tao sa likod? Reject na kaagad yung shots na yun. Anyway, para sa number 5, ito dapat ang open door. Pero hindi lahat ng simbahan meron nun. So in this case, walang open door. So go on with the flow lang ako. Kunan ko lang siya sa side na to habang naglalakad. Ito na lang yung pamalit na shots ko para sa open door. Ang pagpasok niya sa arko, yun nga ba yung tawag nun? Anyway, yun nga siguro. At para sa number 6, ito yung crane shots. Kailangan nakaset up ang gimbal mo sa F mode or follow mode. Sisimulan ko ang shots mula sa baba pataas para sa ganitong effect. So since mabilisan na to, sagad na natin para sa number 7, tracking shots or side shots. Pupwesto lang ako dito sa side niya at susundan ko lang yung paglalakad niya. Continuous recording nga pala to mula pagpasok niya hanggang sa makarating siya dun sa unahan. Di na talaga ako nagkakat ng mga scene sa mga ganito and alam naman na editor na ang gagawin sa mga ganitong scene. And for the number 8, pupwesto na kagad ako dahil ito ang reaction scene. Low angle lang ako dito para hindi ko maharangan yung view ng parents niya. And also, hindi ko na rin kailangan igalaw pa yung gimbal ko. I will shoot na parang naka-tripod or handheld lang. Also, naka-autofocus ako dito. Check nyo na rin yung shots ko kung mabilis nga ba talaga mag-focus tong Sigma. Minsan, depende rin niya sa camera. Kailan kaya ako makapag-upgrade? Number 9, receiving. Ito yung eksena na magbe-bless si bride sa kanyang parents. Ang shots ko is parang tripod or handle lang. Follow lang ako sa galaw ni bride. So kahit gimbal yung gamit ko, hindi kailangan na palaging malagimbal yung movement. Malagimbal? Pwede siyang naka-steady lang. And speaking of steady, balikan natin ang number 8, reaction. Pero bago yun, kunan ko lang muna ng konti itong paglalakad ni bride kasama yung parents niya. Okay, tumutulo ang pawis ko. Ang camera ko ay nasa dibdib ko. Ewan ko kung natutuluan kayo. Okay na ako dito. Hanap na ako ng reaction ng mga tao. Dito may mga abay ako. Oops, nakita ko parang iiyak yung ate. Kailangan kita. So ayun, hayaan ko lang yung camera ko na naka-autofocus and then bibilangin ko na kung ilan yung makukuha ko. Kasi kada reaction na makukuha ko is plus 500 sa TF. Tapos pag nakakuha pa ako ng umiiyak, plus 1,000. Siyempre joke lang yan, baka may maniwala eh. Dalawa. Tapos sisingilin nila yung studio owner. Pero okay na rin yun, parang masaya rin yung ganun. Tatlo. O diba, extra 1.5 na kagad sa tatlong yun. Yun, nabante ka na dito. Okay. Nabante ka na dito. Daan ako sir dyan sa pwesto sa likod mo ha. Apat. Okay, 5. 6. Ay, Oy, nag-bless na si sir, hindi ko nakunan. yun. At dahil hindi ko nakunan yung pag-bless ni groom, minus 3,000 sa TF. Layo. Ouch! Layo pa. So ayun nga, nakapag-bless na pala si groom, hindi ko nakunan. Nainip na yata yung taong simbahan. Layo ni Groom sa unahan. Si groom na ang pinalakad kahit malayo pa. Kaya, madalas yung maid of honor umiiyak eh. Hulihin kita. Iyak naman dyan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Ay, wala. Okay, goods ako. Sayang, wala akong nakunang umiiyak. 1,000 sana. Napakatuloy ako. Sabi ko di ako magkakat. Anyway, balik tayo sa receiving. Sobrang haba pa ng aisle, hindi rin naman naging mabilis yung paglakad nila. For me, useless din yung pasugudin na si groom sa bride. Opinion ko lang naman yun. Siyempre, gagalang pa rin natin kung ano yung proseso nung simbahan. Kaya siyempre, it's okay. Manual focus. Okay, done. Ayoko na. Uwian na. At eto na ang panghuli. Para sa number 10, videohan ang sarili, magpunas ng pawis. Kasi kung magagawa mo lahat ng mga to, ewan ko na lang kung di ka pagpawisan. Happy shooting, everyone!